si Police Lieutenant Saran daw may kaugnayan sa 8 napatay dito nga sa Provincial Road ng USM Compound dito sa bayan ng Kabakan. Sir, bliho tayo sa iba't ibang himpilan sa Brigada News Cotabato. Magandang hapon po. Magandang hapon. Sir, pwede bang makahingi ng partial information dito sa 8 napatay dito sa Provincial Road ng USM bayan ng Kabakan North Cotabato po? Bali yung incident, sir, is nangyari kanina mga alas 12 Gs ng hapon. Tapos sa investigation natin, itong mga biktima ay pinara, i-plug down yung mga motor na sinasakyan nila, tapos pinagbabaril. Okay. Actually, Siyamian sila, sir. Siyamian, yung isa may survivor tayo na nandun sa ospital ngayon. Nasa specialist, Kabakan specialist at nilalapatan ng lunas. Ito bang pinara, sir, ay magkakasama or talaga merong mga suspect dito na pumara at inisa-isa na pagbabarilin itong siyam na mga biktima? According sa mga nakuha natin na sir, na mga data nila, hindi sila magkakasama. Kasi iba-iba yung mga address nila. Okay. So hindi natin makuan kung ano yung mga affiliation nila at saka kung taga saan, kasi yung iba hindi pa natin nakikilala. Nailabas, sir, ng mga ilang mga biktima yung kanilang mga IDs. Ibig sabihin hinanapan sila ng ID bago sila pinaslang or ano ibig sabihin po nito? Simple, sir. Simple na ganun. Sir, meron na bang initial na mga nakuha ho ninyo, mga pangalan nitong 8 na hanggang sa ngayon nakabulagta pa rin dito sa crime scene? Mayroon tayong mga initial dyan, sir, pero may iba din na hindi pa natin kilala. Sige po, sir, pwede pong kilalanin, sir, para dun sa mga nanonood at mga nakikinig sa mga oras na ito. Yes, sir, para malaman nila kung baka yung mga biktima, sir, ay si Sagandig Sailon, Jaidin Musaid, Bin Laden Di Manalaw, Katinding Cagayawon, at saka si Budsal Jakaria Lipusan, Pahad Mandigan, at yung dalawa hindi pa nakakilala. Wala pa mga address nito, sir? Wala Yung siyang bawat pangalan, yung si Sailon, sang residente, at yung si Mandigan, sang residente. Itong si sir, si Saganding Sailon, wala pang address. Okay. Na nakuan. Yung iba, sir, si Madsid, taga Poblasyon Sayap. Okay. Si Di Manalaw naman sa Pidtad. At yung si Budsal Jakaria Lipusan, sir, taga Dato Udin Sinswat. Yan pa lang yung initial natin na kuha ng mga information sa kanila. Mga long firearms bang ginamit or mga pistol lang ginamit sa mga biktima, sir? Base sa mga basiyo na nandyan sa crime scene, sir, ito po ay mga long firearms. Yes, sir, lumalabas sa mga social media, sir, na ito ay inkwentro daw ng Kabakan. Hindi. Hindi po ito inkwentro. Ito po ay hindi inkwentro. Ito po ay hindi operation, hindi police operation, hindi rin operation ng mga sundalo. Ito po ay consider natin na mga biktima lang ng pamamaslang. Pero hindi pa alam ang suspect dito, so kung sino ang gumawa nito. Wala pa, sir. Anong pinakamalapit, sir, na pwede sabihin natin na dahilan kung bakit pinagbabaril itong mga biktima? Under investigation pa natin yan, sir. Iniimbestigahan pa natin kung ano yung talagang motibo. Nakilala na yung 5, yung 8, yung 3 wala pa. Meron na bang lumapit din sa inyo na gusto nilang kunin itong kanilang mga nakilala na mga kamag-anak nila na kasama dito sa napasal? Meron na. So, ano yung tapusin na natin yung investigation, sir. Saka i-release natin sa kanila yung mga bangkay. Ano ito, sir? Dalhin pa ba ito sa funeral homes or diretso na lamang na ibigay doon sa mga kamag-anak kung sino man nakakikilala dito? Ibigay natin, sir, sa may mag-claim. Okay. Sa walang mag-claim, sa funeral homes natin dadalhin. Okay. So sir, ano po ang ating mensahe sa ating nanonood hinggil dito sa kasi gusto natin linawin ulit, sir, yung lumalabas na ito ay inkwentro ng Kabakan NPS laban dito sa mga lalaki na ito. So mariing pinabulaanan ng yung mga elemento ng Kabakan NPS, sir. Hindi po ito operation. At saka walang baril yung mga kwan dyan, mga biktima. Walang baril. Walang mga baril. At saka hindi po ito operasyon ng sundalo. At saka
PNP Kabakan, sir. At saka itong mga biktima, sa ating impormasyon kanina sir, magkakaiba po ang kanilang mga residente po. Yes, sir. Yes, sir. So ano po ang ating mensahe sir sa lahat ng nanonood sa hapong ito, sa ating nanonood sa hapong ito? Hintayin lang yung resulta ng investigasyon para malaman natin kung ano talaga yung nangyari at ano ang motibo sa pangyayari nito, sir. Sir, may tinitingnan na ba tayong anggulo, sir, tungkol dito sa insidente ng pagpatay sa 8 katao kung saan isa ang sugatan, sir? Wala pa tayong lead para sa ganyang mga ang ginagawa pa natin is nag-iimbestiga pa tayo. Okay po, sir. So, sa ngayon, sir, baka may mga paalala po tayo sa mga motorista na gustong dumaan po pauwi ng Barangay Aringay kasi kasalukuyan pong nakakurdon itong area dito sa Provincial Road, particular dito sa may USM Granary po. So, ano pong pwede nating ma-advise sa kanila, sir, o abiso? Yung mga magpunta dito sa lalo na papuntang Aringay, may diversion road man doon sa Aringay papuntang Dagupan. Pwede yun, doon muna sila magdaan. Kasi ongoing pa yung investigation natin. So yun. Karagdagan sir, katanungan, sa crime scene po sir, ano po yung nakita natin mga ebidensya na maaaring yun po ang dahilan kung bakit po pinagbabaril yung mga biktima? So far sir, wala pa tayong nakikita na mga kontrabando o mga illegal na mga bagay dyan sa crime scene, sir. Ang nakikita lang natin dyan ngayon, yung mga basyo. Maraming salamat sir. Yes, maraming salamat po sir. Yan po ang Deputy Chief of Police ng Kabakan. Mga kakonektado, yun po ang naging panayam natin kay Deputy for Operation Police Lieutenant Saratao ng Kabakan Municipal Police Station. So ayun po, nilinaw ng ating opisyal na hindi po ito isang engkwentro at hindi po ito operasyon ng mga kasundaluhan. Bagkus ito po ay maikukonsiderang isang insidente ng pamamaril patay sa mga biktima. So ayun po, base sa initial na impormasyon na ating nakuha mula sa nasabing opisyal, hindi magkakasama-sama itong mga biktima na ito kasi magkakaiba ang kanilang mga lugar, ano? So sa ngayon may mga na-identify na ng mga biktima, pero sa kasalukuyan yung nalalabing dalawa ay hindi pa nakikilala. So pagkatapos may proseso itong lugar sa crime scene ng mga taga scene of the crime operatives, i-release na itong mga bangkay ng biktima, no, sa kanilang mga pamilya kung meron nang magki-claim. Samantalang yung mga hindi pa nakikilalang dalawa idadalhin sa purinarya, ano. So antabayanan nyo po maya-maya yung mga updates pa tungkol sa insidente na ito dito lamang sa Cool FM Facebook page namin. Okay? So sa muli, magandang hapon po, si Chris Percado, nag-uulat.